Ayan, nakasalang na ang aming ihaw-ihaw para sa ating lunch. Lunch time na! Happy anniversary! Grabe na yung yung damo, yung halaman ko sa gilid ng bakod, hindi na makita. Natalo na siya ng damo. Lilinisin ko para mataniman ko ng kamote. May mapagkuhanan ng mga talbos. Ayan, nabuhay na din yung mabuti, hindi ito napapansin ng baka. Grabe na Ganda Grabe. Sakto ngayon, maambon, malambot ang magbunot ng damo. Yung sa kabila kong side ng gate, yun ang napansin ng baka. Ubos ang dwarfs na nyug. Ayan, kinalbo. Namimili din pala yung baka Yung mayana hindi niya kinakain Nilalaktawan pa tapos yung nyug talaga ang inuubos niya. Yan. Aakyat si Papa D. Naku. Kasi yung nasa tuktok nung kubo, nilipad ng hangin. Ako, sayang naman yung kubo, tumulo sa loob. Yung mabubulok yun na yung mga yung sa may bubong niya, kawayan lang yun manipis. Mabilis mabulok ngayon, sige-sige ang ulan. Panay ulan. Makitid makitid yung nasa tuktok. Kaya lumilihis pag mahanginan lang ng kunti. May binibili kaming may in-order kaming net para mapalitan yung net. Sayang Yung pinaka sa gitna ang napupuruhan ng sa loob tumutulo. Pag malakas ang ulan, lakas din ang tulo niya. Kailangan mo nang itak pa. Kasi putulin natin yung yung lumalaylay na sanga dyan Alalay ka lang, baka mabulsot ka. Maigi pa yung isang kulay itim medyo malapad. Kala ko dun sa dulo yan. Kaya pala Alambre, kailangan mo? Dami ng sanga ng akasya. Yan. Tapos pakihulog mo na rin Papa yan yung makapal na dahon dyan sa may paanan mo. Nakakabulok ng bubong yan Bawas-bawas na sanga at malamok pagka sobrang dami ng sanga. Daming parang masukal na ba, malamok. Daming dahon.
gagamitin dito yung higad. Lalo ngayon, oh, maambon-ambon. Sampagita, oh. Ang alugbati, natatalo ng ano, ng damo, imbis na tumataba. Nangangayayat, yung damo ang tumataba. Ganda pa naman ang lupa dito, oh. Ganda to sa ano, talbos ng kamote. Grabe. Taba ng damo. Wala na dito sa gilid lang. Bakot. Sampagita ko, oh. Ito yung pinapagapan kong halaman, oh. Ganda to eh. Tatakpan na siya ng damo. Yan, kumapit na sa bakod ng kawayan. Yung mga ugat. Sampatibay din ang bakod yan kasi maano yung ugat niyan eh. Matibay. Pag kumapit yung sa bakod, pampatibay din. Oh, grabe. Morning exercise. Magdamo-damo. Hindi, tingin ko dyan banda eh. Gandahan lang ito. Hindi naman tayo makakagyan. Taniman ko na yung may butas. Kulang talbos. Malambot na malagkit yung lupa. Oh, sana wag kong kainin ng baka. Morning gardening. Pampapawis. Iba dikit, yung iba ano, malalayo kasi ano. Namimili ako ng magandang mabato. Magandang pwesto ng lupa. Gagapang na, gagapang na. A few moments later. Ako muna sa kumukulong tubig. Ay, natapon. Gagatahan ko to eh. Kaya lang ihahalabos ko muna para ano. Para mabilis na siya maluto pag nilagyan ng kakang gata. Ayan. Ganyan naman ang version ko ngayon. Ang ginataang puso. Ayan. Halabos. Lutuin muna natin sa kumukulong tubig. Tapos i-drain natin mamaya.
natin yung ano. Coco Mama! Ginataang puso. Yan. Lagyan natin ito ng konting tubig mamaya-maya. Tapos ilalagay natin yung ano, yung ricado. Napakasimple lang. Oh. Lagyan natin ng sahog na dilis. Ito yung dilis. Yun oh. Ayos, solve na naman ang pananghalian natin to. Gulay na ginataang puso. Yun. Tapos ilalagay natin itong na-drain ko na puso. Pina-steam ko na kanina. Yan. Wow. Ito na yung puso, kaya mga isang kuluan na lang yan. Pag naluto yung gata, solve na yan. Tikman natin, ayos. Parang adobo sa gata lang yun. Parang adobo sa gata na puso. Oh. Mag-a-absorb na lang yung gata niya dyan sa puso. Simpleng-simple lang. Yan ang ating lunch matapos mag-morning gardening. Yes. Haggard. Haggard ang chef. Luto na naman tayo sa kahoy, oh. Magandang panahon kaya maganda magluto sa kahoy. Hanggat may panggatong, sa kahoy tayo magluto. Kumukulog na. Ito na ang puso. Dagdagan natin ng itlog na maalat. Tapos ito sa mga bagets. Solve na naman ang tanghalian natin. Kain na tayo. Kain na po tayo. Wow, may Christmas song.